Guys! Samahan niyo ako sa maghapon. Ayan, sa marami akong gagawin. Magpipintura ako ngayon. Yung ginagamit ko ngayon, Skin Magical. Pero parang 1 week na, hindi pa rin siya nag-feel sa akin. Hindi ko alam kung may effect pa to sa akin. Parang walang effect. Tapos, sunblock kailangan to. Bello. Favorite ko to guys kasi ang bilis ng i-apply. Order muna ako, thanks. Okay. Yan, tapos, ready. Dami pa yung bahay. Pasahan. Ang dami pa. Hi, Mom! Yan. Wow. Tapos mag-bread ako. Tawag dito kamoteng kahoy. Init. Pero okay naman, malinis na. Guys, dun sa mga ginamit kong panlinis. If gusto nyo lang yung malaman, itong pang map, yan, sobrang ganda ito guys. Yan, sobrang nice. Ito tapos, ang tawag ito ay map spray. So, nakita ko nito sa isang vlogger, si Miss Rai Velasco. Sobrang nice nito. Medyo ano lang siya, 600 plus, pero sobrang worth it and sisipagin ka mag-map. Alam mo yun, kung hindi ka nag-map before, mag-map ka lagi. So, napakadali nga, napakagaan. Tapos, ito yung isa sa mga best buy ko na mga items, mga tools sa panlinis, vacuum. Yan. Ganda nito, sobrang nice. Nasa 800 plus to. Pero sa 800, hindi ko alam makakabili ka lang pala ng vacuum. Nalagay ko to sa description box kung saan ito mabibili. Kung saan ko ito nabili. Akala nyo tapos na ako maglinis, hindi pa kasi marami pa tayong gagawin. Pero ito pa yung aking mga gagamitin pang pintura. So, yun ang project ko. Nilagyan ko na siya ng, anong tawag yan, masilya. Plan ko kasing gawa yan, off-white. I-repaint siya ng off-white. Tapos, dito, yan, nilinis ko ng konti. Hindi ako siya na naglinis kasi wala lang, hindi like general cleaning. Ito, gagawin ko din siyang white, off-white. Tapos itong door namin, yan, minasilyahan ko na siya. I-repaint ko lang. And then, ito pang other door na dalawa kasi pinagawan ng pinto. Yan, yan po yung susunod ko i-varnish. So, comment down below guys kung gusto nyo mag-house tour. Ako. Pero hindi pa ganun kaano yung house namin. Marami pa pwedeng ipagawa. Okay, so ngayon ay ako guys, magbabarnish lang ako nitong door namin. So, tapos na guys. Yung second coat, and parang kulang pa na siya ng isa pang coat. Kasi meron pang kasi parang hindi siya pantay. And naubusan na ako ng varnish. Next time na lang siguro, no? Ito na po yung itsura. Yan na. See? Hindi pa siya tuyo. Siguro may isa pang coat. Kapag natuyo na siya ng gulo yan, tsaka na lang ako bibili. And this one guys, you can see itong gulo nito. Ayan, gusto ko itong i-makeover. I-makeover, tama ba yan? Antique na to. And ayan ang gulo. Ang gulo niya.
Yan. So, gusto ko siyang i-makeover. Yan. So, parang gusto kong gawin ano to guys, yung pinaka-pantry. Pantry ba yun? Yung lagayan ng mga groceries. Kasi nandun yung lagayan namin, parang, ang gulo din niya. So, parang ito, gusto ko itong ibaba dito. Yan. Tapos, ito yung lalagyan ko ng mga ano namin. Ang groceries. Yan dito, diba? Ayun. So, tingnan natin kung anong mangyayari. Kasi ang gulo ditong part. Actually, dito sa kitchen namin, dirty kitchen. Literal na dirty talaga siya. Hindi siya maayos. Maayos na siya pero hindi siya maayos kasi kulang pa. So, ayan ang aming kitchen. Diba? Maayos na yan pero parang hindi pa siya maayos kasi kulang siya ng cabinet. Wala pa siyang cabinet dito. And then ito guys, gusto ko tong palitan ng color white na lang or dirty white. Diba? Parang hindi siya bagay dito sa aming tiles na rose pink. Matay ko nagpalagay niyan. Tapos ito, diba? Kukulayan ko din to ng color, off-white. Ito na isasunod ko. Hindi pa maayos yan, no? So, ayan. And then, dito sa bandang area nito na, guys. Ayan, dito sa bandang to, di ba? Ang gulo din niya. So, ito yung mga nag-grocery namin. So, yun. Bala ko siyang ilipat doon sa may cabinet na sinasabi ko. Kasi ang gulo, wala rin siyang cabinet dito. Palagyan pa din siya. Kaya ang daming ganyang stuff. Maayos pa siya kaysa dyan. Pero pag inayos siya, parang hindi pa rin siya maayos. So, next naman ay mamasilyahan ko tong mga cabinets namin. Gusto ko na itong ayusin. So, guys, yan. Yun. Yan. 1:30 pa lang naman. Tignan natin. Gusto ko mag-ice cream. Makapag-ice cream na. Walang laman to. Tadan! See? Ayan naman, ice cream. Kuha ko nito. Kasi para mawala naman yung init sa katawan. Ang init eh. Actually, nagda-diet ako sa matamis. Pero, ang init eh. Kasi di ako naligo. Harap. Pero kadi lang naman. Tinatakpan ko itong mga pako. O, di ba ang pangit? So, nakausli siya. So, yun minamasalihan ko ngayon. Para maging... Ewan ko kung tama itong ginagawa ko, ha? Grabe, I'm so oily na. And, diba yan? Tapos ako sa pagmamasilya. At alas 5 na, ayan o. So, akala ko madali rin magmasilya. Hindi pala. So, I'm not sure if magpapatuloy ko yung pagpipaint or bukas na. Pero maaga pa lang naman, di ba? Yan. Mukha pang aming lugit, no? Lugit pa siya. Pero pag naging pinturahan kayo, okay na yan. Yan. Ngayon po ay dinner na ako. Pero 5 o'clock pa lang. So, ayan na yan, guys. Aking dinner. Ako mais. Bigay yung sister ko. Yeah. Yay! Guys, sabi na, it's 10:30. Ayan. Nakatulog ako. Natapos ako kanina mga, di ba kumain ako. Tapos, para 7, natulog ako kasi napagod ako syempre. Hindi din ako makakapaghilamos if hindi ako mag-sleep. Pero may nagawa na naman ako. Ito na yung natapos ko. Ito. Ayan, Diyos ko, ang gulo pa ng kitchen namin. Mahirap pala kapag may existing na pintura na. So, medyo mahirap siya. Tapos wala akong thinner. Ayan. So, hopefully, matapos ko na din siya ito bukas. Ito yung aking paint. Ito pang pipinturahan ko. Okay, so yun. Ngayon ay magtitimpla muna ako ng coffee. Kasi usually nagko-coffee ako pagka sa gabi, nagko-coffee talaga ako. Titingin ako kung makakain ako na hindi ganun kabigat sa siya. Yun guys, so siguro hanggang dito na lang muna yung video. And dun sa dulo ng video na to, yun, yung updated na pinturado na to. So, yun. Siguro by 2 days,
tapos na tong mga cabinets na to. Nagawa ko na yung project ko. So yun guys, hanggang dito na yung ating video. Pero salamat sa pagsama ngayong isang araw ng aking buhay. Thank you for watching. I will see you in my next video. Bye!